ako ng orange. Kumain kasi ako ng sardinas tapos piling ko malansa naman yung magkain ng orange. Maganda din yung orange juice kasi may mga orange yan. Sarap siya kasi matamis. Pero, madami. Lalo na dito sa pretty. So, ayan. Kain na, kain na. Ah! Bakit may maasin? Maganda guys, meron tayong vitamin C sa katawan. Kahit di man tayo uminom ng mga vitamin C ng mga guys, mas better pa rin na yung mga fresh na vitamin C na natin. So, para may panlaban yung mga katawan natin. I'm a queen.
queen.